Bago ko po simulan ang napakasolid na kwento natin na ito, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang aking Facebook page. I-search nyo lang po sa inyong Facebook ang Commander JX. Lalabas na po yan. Kung ano po ang profile ko sa YouTube, siya rin po ang profile ko sa aking Facebook page. Doon po ay pwede kayong magbigay ng mensahe sa akin. Medyo may katagalan nga lang po ako mag-reply dahil madalan ko po binubuksan ang aking Facebook page. O siya, simulan na po natin ang solid na kwento from Sikihor. Ang kwentong ito ay inyong matutunghayan. Ito po ay padala ng isa nating masugid na tagasubaybay na tawagin na lang natin sa pangalan na Amben. Mapagpalang araw, Commander, maging sa iyong mga tagapakinig. Sana po, isa ako sa maswerteng mabasahan ng kwento sa iyong channel. Matagal na po akong nakikinig sa channel mo noong 10,000 subscriber ka pa lamang. Ang totoo niyan, Commander, lagi kong ipinagmamalaki sa aking mga magulang sa tuwing naririnig ko ang kwento mo. Sabi ko pa nga kay Mama at Papa na yung kwento ng Lolo ay isusulat ko sa iyo. Paniwalang paniwala ako, Commander, na ikaw ang makapagbibigay ng buhay sa napakalupit ng kwento ng aming Lolo. Taga rito po kami sa Sikihor. Marami po ritong mga nakatira na iba't ibang klasing mga masasamang tao, pero yung mga masasama na yun ay hindi mga nakukulong. Siguro naman, Commander, alam mo na po ang ibig kong sabihin. Ang kwento po na ito ay nangyari taon ng 1945. Lolo ko po mismo ang nakaranas nito. Bago siya pumanaw, naikwento niya sa aking ama ang kanyang mga karanasan. By the way, Commander, dumako na po tayo sa kwento. Ang lolo ko po ay tawagin mo na lang bilang Dek, as in Detective Gan. Okay. Nung mga panahon na ito, yung lolo ko po ay binata na. Kilala siya dito sa amin bilang tagapaslang ng mga aswang. At hindi lang aswang, maging ang mga mangkukulam. Pero sa kwento na ito, tungkol muna sa aswang ang uunahin ko. Si Lolo, walang ginagawa sa buhay. Araw-araw lang itong nakaupo. Lalabas lang ito ng bahay kapag merong ipinabibili sa kanya ang kanyang magulang. Tapos, kadalasan ang nangyayari, si Lolo ay nagkakaroon ng kalaban sa daan. Sa hindi sinasadyang pagkakataon, nakakasalubong siya ng iba't ibang klaseng nilalang. Ay nako, eto na naman kalaban. Hindi na talaga nagsawa ang mga to. Wika ni Lolo habang siya ay nakatayo sa ilalim ng malaking puno at pinagmamasdan yung isang malaking mama sa kanyang daraanan. Lapitan ko na nga para matapos na to. Uy, sino ka ba? Ano bang plano mo? Titingin ka na lang ba ng ganyan? Wika ni Lolo sa isang lalaki na hindi makilala ang pagmumuka. Balita ko, ikaw daw ang tagapaslang ng mga aswang dito. Totoo ba? Kitotoo o hindi, wala ka nang pakialam doon. Eh kung gusto mo, paslangin na rin kita ngayon eh. Ano? Huwag kang masyadong kampante. Hindi mo ako kilala. Hindi lahat ng aswang kaya mo. Eh kung hindi kita kaya, eh di tatakbo ko. Ganun lang yung kasimple. Ano? Titingin ka lang ba o pararaanin mo ko? Hindi na raw nagsalita yung lalaking hindi niya makilala hanggang sa lumapit daw ito paunti-unti kay Lolo Dek. Hanggang sa sinakal daw nito si Lolo at yung kanyang ulo ay inuntog sa ulo ng Lolo.
aray ko. Masakit yun ah. Gusto mo pala ng away ah. Si Lolo, laging merong bitbit na baril sa kanyang tagiliran, lagi itong nakatago sa kanyang damit na mahaba. Nang bunutin ito ng Lolo, nagulat yung malaking lalaking walang muka. Binaril daw ito ni Lolo sa dibdib. Nung tamaan yung lalaki, hindi naman daw ito basta ininda yung tama ng bala, mentres ay natawa pa raw ito kay Lolo sabay sabing, "Yan lang ba ang kaya mong gawin? Yan lang ba ang ipinapapatay mo sa aking mga kalahi? Mahinang klase. Kung ako sa'yo, tigilan mo na yung pagiging hibang mo. Dahil kung yan lang ang ipanglalaban mo sa akin, pues, mauubos lang ang bala mo. Hindi mo ko mapapatay. Sige, dumaan ka na. Bibigyan pa kita ng pagkakataon. Kaya lang naman ako nagpakita sa'yo dahil umaasa ako na ititigil mo na ang kahibangan mo." Matapos sabihin yon ng lalaki, tila ba na insulto si Lolo Dek hanggang sa binunot niyang muli ang isa pa niyang baril sa kanyang tagiliran at pinutukan yung lalaki harap-harapan. Dito ay bumulagtas sa lupa yung lalaki, umaagos ang dugo nito. "O ano, ang ganyang ka lang pala eh. Akala ko ba hindi ka tinatablan ng bala? Eh ano to, walang silbi, diyan ka na nga." Sinipa pa raw ni Lolo yung ulo ng lalaki, matapos nun ay nagpatuloy siya sa paglalakad. Nakarating si Lolo sa kanyang pupuntahan at madali siyang umuwi. Inaasahan niya na katulad ng dati aabutan niya sa daan yung walang buhay na nakakalaban ng Lolo. Pero nagulat ang Lolo dahil pagdaan niya sa lugar, wala na yung lalaki. Ultimong yung bakas ng dugo nito sa lupa ay hindi na nakita ng Lolo. "Aba, mukhang may isa demonyo yata yung taon na yun ah." "Ultimong yung dugo niya, wala na rito. Bahala ka na nga." Yun ding araw na yun, may dumating sa bahay ng Lolo, nagsusumbong ito kumater dahil ang kanyang anak daw ay bigla na lamang nawala. "Pakiusap po, tulungan nyo kami. Nawawala po ang aking anak." Uwi ka raw ng babae. "Kung nawawala po ang inyong anak, eh hindi po ako ang tamang takbuhan. Baka naman ho pwedeng lumapit muna kayo sa pulis. Kasi ang ginagawa ko lang naman po eh hinahanap ko ang taong nawawala, yung kumpirmadong ang pumatay eh hindi tao." "Ano po? Hindi ko po kayo maintindihan." "Ang ibig ko pong sabihin, hahanapin ko lang ang taong nawala kung ang kumuha sa kanya ay yung hindi basta tao." "Yun na nga po ang aming suspetya. Kaya po kami lumapit sa inyo, Detective Gan." "Ah, ganun ba? O sige, walang problema. Mamayang gabi lalakad ako, basta bigyan niyo po ako ng idea kung saan ko matatagpuan at kung saan ba dinala ng mga taong sinasabi niyo yung tumangay sa inyong anak." "O sige po." May ibinigay kay Lolo yung matanda. "Teka, parang alam ko tong lugar na ito ah." "Talaga nga namang tinutuon ng mga halimaw na yon yung banta nila na kukuha sila ng panibagong biktima upang pumunta akong muli sa kanilang lugar. Sige po, Ali. Mamayang gabi, lalakad ako. Kailangan ko munang magpahinga at matutulog muna ako." Kinagabihan, pinuntahan ni Lolo yung nakalagay sa papel. Madali siyang nagtungo sa lugar. Kagaya ng dati, hindi nawawala yung pagsubok hanggang sa narating na ni Lolo yung lugar. "Tama ko, heto na yun." Yung lugar commander ay medyo kakaiba. Aakalain mong tahimik pero ang mga nakatira rito ay purong mga aswang. "Nasaan na kaya yung mga yun?
Sobrang tahimik ah. Alam kong nandyan lang kayo. Hindi man kayo nagpapakita. Nararamdaman ko naman at naaamoy ko yung napakabahong hininga nyo. Sabi ni Lolo habang siya ay nasa gitna ng kadiliman na halos wala kang makitang kaunting liwanag. Nung mga oras na yon, sikat na sikat ang buwan nang dahil sa dami ng puno at ang lalaki nito. Yung sikat nito ay hindi makapasok sa loob ng kagubatan. Naramdaman na ng lolo na unti-unti nang lumalapit ang kalaban. Merong nagmumula sa itaas, merong nagmumula sa ibaba, at yung iba ay lumulutang sa hangin. Ang ibig kong sabihin, Commander, yung nagmula sa itaas ay mga nakasabit sa itaas ng puno at yung iba ay lumulutang. Huwag nyo nga akong takutin. Hindi ako pumunta rito para makipagpatayan sa inyo. Kukunin ko lang naman yung bata. Ibigay nyo na sa akin, pakiusap. Hindi nagtagal, Commander, merong tumalon sa harapan ng aking lolo at nagwika ito ng, "Sabi ko na nga ba, babalik ka rito." Anong akala mo, Dek? Ibibigay namin basta-basta sa'yo ang bihag? Huwag mong kalimutan, kabilugan ng buwan. Baka gusto mong maisama ka namin sa hapunan. Ay nako, Pilo. Ikaw na naman. Wala na bang iba? Ikaw na naman ang haharap sa akin. Bakit hindi mo tawagin ng inyong pinuno? Siya ang gusto kong makaharap. Kakausapin ko lang naman eh. Ganun ba? Halika, sumama ka sa akin. Sumama naman si Lolo sa lalaking aswang na tinatawag niyang Pilo. Habang sila ay naglalakad, nakita na ng Lolo yung napakaraming aswang. Sumasabay ang mga ito sa paglalakad ng Lolo, lalo na nang mapunta na sila sa walang puno. Dito na nakita ng Lolo ang napakaraming bilang ng aswang. Ganun pa man, Commander, hindi natatakot ang Lolo ko rito. Dahil ayon sa kanyang kwento, hindi lang naman baril ang kanyang panglaban, meron din siyang dalang agimat na maaari niyang gamitin sa laban. Dinala si Lolo ni Pilo sa isang kubo, naroroon yung tinatawag nilang pinuno. Pinuno, narito na si Dek. Kukunin niya raw yung bata. Wika ni Pilo. Lumabas yung tinatawag na pinuno, isang malaking mama na meron pang suot na maskara ng demonyo. Pinuno, magandang gabi po. Nandito po ako sa inyo upang kunin ang batang walang buwang. Nakikiusap po ako sa inyo na ibigay niyo siya sa akin dahil ang kanyang magulang ay nag-aalala sa kanya. Kung gusto niyo akong labanan, wala namang problema ye. Kukunin ko muna yung bata at ihahatid ko sa kanila. Matapos nun, nangangako po ako na babalik ako rito sa inyong tribo. Nang sumagot na yung pinuno, ganito ang sinabi, Commander. Hindi maaari. Labanan mo muna ako bago mo makuha ang batang ito. Yung bata, hawak-hawak niya sa leeg habang nakataas, kaya ang sabi ng lolo, bitawan yung bata dahil nasasakal na. Binitawan naman ito ng pinuno, kaya ito nahulog sa lupa. Akmang pupulutin ni lolo yung bata, nung biglang hinarang siya ng dalawa sa mga alipores ng kanilang pinuno. Napakasama mo naman, hinulog mo yung bata. Hindi ba ang sabi mo? Bitawan ko siya. Sinunod lang kita, Dek. Ngayon, papayag akong makuha mo ang batang ito kung ang aking kanang kamay rito ay tatalunin mo. Ganun ba? Akala ko ikaw eh. Huwag ka munang maghangad ng kagaya ko.
dahil kakain ka lang ng lupa sa akin, hindi mo ko mahahawakan. Wala akong pakialam kahit tinatawag ka pang detective gan. Hindi uubra sa akin ang iyong kakayanan. Pinapangako ko sa iyo yan. Humudyat na ang kanilang pinuno na magsisimula na ang laban ng kanyang kanang kamay. Yung ibang mga aswang, iniikot-ikutan ang Lolo Dek hanggang sa sinabi ng kanilang pinuno na umalis kayo dyan, hindi kayo ang lalaban. Merong isang malaking mama din ang lumapit kay Lolo, yun pala yung kanang kamay ng kanilang pinuno. Ang bango mo! Gustong gusto ko yung amoy mo. Pinuno, heto ba ang makakalaban ko? Siya nga, wala nang iba. Gawin mo ang gusto mo sa kanya. Kainin mo mula ulo hanggang paa. Hindi nagustuhan ng lolo yung tawa ng kanilang pinuno. Kaya bago pa makalapit ng tuluyan yung kanyang makakalaban, madali niyang hinugot yung isang baril niya. Binaril niya sa ulo yung kanang kamay ng pinuno. Madali itong tumimbuang sa lupa at umagos ang dugo. Nung mangyari yon, galit na galit yung ibang mga aswang, lalong-lalo na yung pinuno, dahil paano raw napatay yung kanyang kanang kamay sa pamamagitan ng isang putok lang. Ayon kasi sa kwento ng pinuno, marami na silang nakalaban na mga sundalo pero hindi sila tinatablan hanggang sa sinabi ng lolo. Huwag na kayong magtaka. Ang kaharap nyo hindi sundalo, hindi pulis, pero isang tao na may kakayanan na pumatay ng katulad nyo. Ang bala ko ay hindi ordinaryo. Ibinabad ko yan sa tubig na punong-puno ng dasal. Kaya magdasal na kayong lahat, dahil lahat kayo rito ay kikitilin ko ang buhay sa oras na hindi nyo kami pakawalan ng bata na ito. Matapos sabihin yun ng lolo, yung iba ay natakot. Yung mga malalapit sa kanya ay mga nagsigsi atras. Nagtago sa kubo, yung iba ay dumapo sa puno hanggang sa yung pinuno na lang ang naiwan. Akala ko, madali ka na lang kitilan ng buhay. Sa tuwing aalis ka rito sa aming tribo, lagi mo palang pinaghahandaan ang susunod na laban. Pwes sige, kunin mo na ang batang ito. Tandaan mo, Dek, kapag kami ang dumayos sa inyong lugar, lahat ng nakatira doon ay kakainin namin, lalong-lalo na pag dumating na ang anibersaryo ng aming tribo. Wala akong pakialam sa anibersaryo nyo. Kung gano'n, lumayas ka na at dalhin mo na ang batang ito. Yun ding oras na yun, tinangay ni Lolo Dek yung bata at nang maiuwi na ito sa kanyang mga magulang, labis-labis ang kanilang pasasalamat. Nagbibigay pa ang mga ito ng kaunting pagkain pero hindi tinanggap ng lolo. Ang sabi naman noon ng tatay at nanay ng lolo ganito, "Saan ka na naman nang galing, anak? Palagi na lang bang ikaw ang takbuhan ng mga tao rito?" "Tay, huwag na kayong magtaka. Ito ang ginusto ko eh. Inaral ko ito. Kung hindi ko man ito namana sa inyo at nakuha ko pa sa ibang tao, hayaan nyo na lang po ako." "Pero anak, buhay mo ang nakataya rito. Hindi mo man lang ba iniintindi ang kinabukasan mo?" "Tay, kung luluubin ng Diyos na ako ay matatapos sa ganitong klase ng pamumuhay, okay lang. Ang importante sa akin, nakatulong ako." "Anak, merong mga nagkakagusto sa iyo rito na mga kababaihan.
Bakit hindi mo sila subukan upang bago man lang kami mawala ng iyong ina, ay mabigyan mo man lang kami ng apo? Tay naman eh. Wala sa isip ko yung mga ganyan. Tsaka, babae, hindi ko naman problema yung babae. Eh kung gusto nyo tay eh, bukas na bukas, mambubuntis ako ng babae para mabigyan ko kayo ng apo. Hindi tay, biro lang. Pinapatawa ko lang kayo ni nanay. Ay naku, ang batang ito. Bigyan mo kami ng apo ng tatay mo. Matanda na kami. Nay naman, huwag na nga kayong sumigaw. Ang hina na nga ng boses nyo, pinipilit nyo pa eh. Abay pumipiyok na kayo, nay. Tama na yan, anak. Tama na. Huwag mo nang insultuhin ang nanay mo. Anak, ang gusto naming mangyari, bago kami mawala sa mundong ito, bigyan mo kami ng apo. Opo, tay. Sige po. Sinunod ni Lolo Dek ang sinasabi ng kanyang mga magulang nang buntis siya ng babaeng hindi niya mahal. At ayun nga, Commander, ang kinalabasan, yung tatay ko na nagpasa sa akin ng kwento na ito. Nang dumating na ang araw ng panganganak ng babaeng nabuntis ng aking lolo, kinuha lang ni lolo yung tatay ko tapos iniwan na yung babae. Galit noon yung pamilya ng babae, kaya nagbanta ito na si tatay daw ay kukunin nila. Nagawang kunin ng pamilya ng babae yung tatay ko, kaya ang tatay ko ay nanirahan sa kanila ng ilang taon. Una ay hindi alam ni tatay kung sino ang kanyang ama. Sinasabi ng magulang ng babae, napatay na raw ang kanyang ama. Hanggang sa isang araw, yung lolo ko ay nagtungo sa bahay ng babaeng nabuntis ng lolo. Inabutan niya roon si tatay na naglalaro sa lupa. Nakasalpak pa ito sa lupa habang walang saplot. Anak, ikaw na ba yan? Maluha-luha pa ang lolo nang makita niya ang tatay na naglalaro sa gilid ng bahay. Bakit po? Sino po kayo? Anak ko, halika rito, anak. Hindi naman kita kilala. Hindi, ako yung tatay mo. Nay, may tao po dito. Lumabas daw yung babae. Nang makita nito si lolo, agad na nakatikim si lolo ng malakas na sampal. Ang kapal na mukha mo? Matapos mo kaming iwan ng anak mo? Pupunta ka pa rito? Ano? Anong iniwan? Hindi ko kayo basta iniwan. Basta sarado na ang isip ko. Wala ka nang pwede pang ikatwiran. Umalis ka na, Dek. Sige, aalis ako pero babalik at babalik pa rin ako dito. Sa unang pagkakataon, Commander, ang lolo ko ay marunong din palang lumuha. Nung makita niya ang kanyang anak, natutunan niyang lumuha at naramdaman niya yung pagiging isang tunay na ama. Yun ding araw na yon, walang kaalam-alam ang lolo na siya pala ay sinusundan na ng mga aswang. Nang malaman ng mga aswang na si lolo ay merong nag-iisang anak, pinagtatangkaan ng mga ito na kunin ang anak ng lolo na tatay ko. Hindi nagtagumpay yung mga aswang na kunin ang tatay ko sa pamilya ng babae. Lumalaban daw kasi yung pamilya ng babae dahil halos lahat ng pangontra ay ginagamit ng mga ito. Hanggang sa nung pinuno na ng mga aswang ang nagtungo sa bahay ng tatay at ng kanyang mga magulang, dito na nakuha si tatay ng pinunong aswang. Nung malaman ito ng lolo, madali siyang nagtungo sa lugar kung saan alam ng lolo na idinala ang aking ama. Nandito na ako. Ilabas niyo ang anak ko. Sigaw ng tatay sa kanilang tribo habang walang tigil sa pagpapaputok ng baril. Hindi nagtagal, nakarinig ang lolo ng mga malalakas na tawanan. Nagmumula ito sa likuran ng kubo ng pinuno
kaya nagtungo roon ang lolo. Nandyan lang pala kayo? Wala ba kayong mga tenga? Hindi nyo ba naririnig yung putok ng baril ko? Aba, nandito pala si Dek. Ano bang kailangan mo? Anong-anong kailangan para namang hindi nyo alam kung anong sadya ko rito? Sino bang sinasadya mo? Binigay na namin sa'yo yung bata. Kaya wala ka nang dapat pang ikapunta pa rito. Yung anak ko. Ibalik nyo yung anak ko. Anong anak? Wala kaming pakialam sa anak mo. Tsaka, sino bang papatol sa'yo na babae? Imposible namang may anak ka. Sa tono ng pananalita ng mga aswang, ang sabi ng lolo sa kanyang isipan, mukhang wala silang nalalaman. Kaya ang ginawa ng lolo, pumasok siya sa bahay ng pinunong aswang. Inabutan niya roon yung pinunong aswang na nakahiga. Naghihilik pa raw ang mga ito, Commander, hanggang sa binunot ng lolo ang kanyang baril. Pinutukan niya yung pinunong aswang pero hindi niya pinatamaan. Pagbangon nito, ang wika raw sa kanya. Dek, mukhang nagkamali ka ng pinuntahan. Marahil hinahanap mo ang iyong anak. Wala siya rito. Imposible yun. Imposibleng wala siya rito. Walang ibang magtatangkang kumuha sa anak ko kung hindi ang lahi nyo. Dek, tamang masama kami. Pero sa pagkakataon na ito, maniwala ka sa akin. Wala rito ang anak mo. Baka nasa kabilang tribo. Saan ko makikita yung kabilang tribo? Sabihin mo sa akin, baka hindi ko na maabutan ang aking anak. Madaling itinuro ng pinunong aswang yung sinasabi kung saan ba matatagpuan yung tatay ko na tinangay ng ibang aswang. Madaling nagtungo roon ang lolo nang marating niya yung lugar. Sinalubong siya ng tatlong matandang babae na kasuot ito ng purong itim. Yung kanilang mga paa ay hindi mo makikita dahil nasasakupan ito ng kulay itim na kanilang kasuotan. Anong ginagawa mo rito, Ginoo? Siguro, pakay mo ang bata. Wala na ang bata. Kinain na namin. Hindi. Magaling ka rin palang magpatawa, Lola. Paraanin niyo ko't kukunin ko ang anak ko. Wala na siya, iho. Kinain na namin. Napakasarap pala ng lahi mo. Sa galit ng lolo, yung kanyang nag-iisang alas na panglaban, kinuha niya sa kanyang dibdib. Hinawakan niya ito at binalutan ng kulay itim na tela. Ang tingin sa kanya ng tatlong matandang aswang ay tila ba nagliliyab na sa galit ang lolo. Atras, mga kasama! Hindi natin to kaya. Bahala na si Pinuno ang magpaliwanag sa mapangahas na tao na ito. Nang umatras na yung mga nakaharang kay lolo, madali siyang nagtungo sa mga kubo. Ang wika raw sa kanya ng pinunong aswang. Huli na ang lahat. Wala na ang anak mo. Kinain na namin siya. Hindi totoo yan, pinunong aswang. Alam kong kilala niyo ako. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nababawi ang anak ko. Wala na siya rito. Kung gusto mong makita ang kanyang buto, hukayin mo sa ilalim ng puno ng bayog. Itinuturo daw kay lolo kung saan ibinato o ibinaon yung mga buto ng aking ama. Ang lolo ko naman ay naniwala. Madali siyang nagtungo sa ilalim ng puno ng bayog at hinukay niya rito. Hindi lang buto ng tatay ang kanyang natagpuan, halo-halong buto ng mga hayop at ng iba pang mga tao.
madaling nalaman ng lolo na niloloko siya ng mga aswang dahil wala siyang nakitang buto ng bata roon. Madaling bumalik ang lolo sa bahay ng pinunong aswang at nag-uwi ka ng, "Kung pinaglalaroan niyo ko, ako, hindi ako nakikipaglaro sa inyo. Pero kung yan ang gusto niyo, walang problema." Yung katabi ni lolo na isang aswang na padila-dila pa at tumutulo ang laway, madali niyang inundayan ng bira. Maniwala ka o hindi, Commander, nang tamaan niya sa ulo yung katabi niya. Natanggal daw yung ulo nito sa kanyang katawan. Matapos nun, tumingin siya ng masama sa pinunong aswang habang tila ba nagliliyab na ang katawan ng lolo nang dahil sa galit. Sa ilang iglap lang, yung kausap ng lolo na pinunong aswang ay bigla raw nawala sa kanyang harapan hanggang sa nagulat na lang ang lolo. Nakaramdam siya ng sakit sa kanyang likuran dahil yung kuko pala ng pinunong aswang ay tumarak sa likuran ng lolo. Gulat na gulat ang lolo. Paano raw siya napunta agad doon? Eh kanina lang nandoon yon sa kanyang harapan. Paano ka napunta dyan? Wika ng lolo. Walang kaabog-abog, Commander, hinawakan pa si lolo ng dalawa sa mga aswang. Hinarap si lolo sa pinunong aswang at nagwika ng, "Hindi mo ako mapapatay sa pamamagitan ng ganyan mo. Kung gusto mo akong mapatay, pwes tanggalin mo ang pananampalataya ko." Sigaw raw ng lolo sa pinunong aswang at nang banggitin pa ng lolo ang pangalan ng Panginoon, tila ba nakaramdam ito ng takot dahil nang lalaki ang mga mata nila at unti-unting umaatras. Yung dalawang humahawak sa kanya ay bumitaw na rin. "Meron din pala kayong kinatatakutan eh. Ilabas nyo na ang anak ko, pakiusap." Hindi pa rin inilabas ng mga aswang yung tatay ko hanggang sa tuluyan nang nagalit si lolo at nilapitan niya yung pinunong aswang. Inundayan niya ng bira sa dibdib at walang tigil itong pinagtatatadyakan. Yung ibang mga aswang roon ay takot na takot nang dahil sa galit ng lolo, hinugot niya ang kanyang malaking itak sa kanyang tagiliran at akmang puputulan niya ng ulo yung pinunong aswang, pero madali itong nakalihis. Ginulangan si lolo ng pinunong aswang. Madali itong lumutang sa hangin at tumawa ng tumawa. Nagbigay pa ito ng kondisyon na kung si lolo raw ay makakalutang at mahuhuli niya yung pinunong aswang sa langit, ibibigay na raw nito yung tatay ko. "Ano ka mo? Lulutang ka mo? Iindahin ko yung sakit ng aking likuran pero hindi ko kayang lumutang. Balo na ito." "Kung ganon, hindi mo makukuha ang anak mo." Napaisip ang lolo, bakit kailangan niya pang lumutang upang sundan yung pinunong aswang? Merong kakayanan ang lolo na pabagsakin yung aswang na lumulutang. Madaling nag-usal ang lolo ng dasal at inihip sa kanyang palad at itinapat sa pinunong aswang na lumulutang. Sa ilang iglap lang, bumagsak sa lupa yung pinunong aswang at animoy nakagapos ito ng lubid dahil hindi niya maigalaw ang kanyang mga pakpak at kamay. "Yun lang naman pala ang kahinaan mo eh. Ilang usal lang, babagsak ka na. O ngayon, ayoko nang umabot pa tayo kung saan. Litaw mo na yung anak ko. Ayoko nang ganito." Isa pa. Pakawalan mo ko rito, hindi ako makawala. Pag pinakawalan mo ko, ibibigay ko na yung anak mo. Ano, payag ka?" "Oo na. Pumapayag na." Muling umusal ang lolo at nang makawala yung pinunong aswang, inutusan nito yung iba pa niyang mga alipores at itinuro kung nasaan ba ang tatay ko.
kung saan nila itinago. Nakita ni Lolo si tatay na naroroon pala sa isang kubo bitbit ng isang babaeng maganda at pinapadede pa. Uy! Teka! Pinapadede mo yung anak ko? Asong na ito? Akin na nga yan, bitawan mo? Hindi naman daw kumibo yung babaeng maganda. Inabot lang nito kay Lolo yung tatay ko sabay-sabing umalis na siya. Hindi nagpatumpik-tumpik pa ang aking lolo, madali siyang umuwi. Pag uwi niya, tuwang-tuwa ang lolo ng tatay ko. Heto na ba ang aking apo sa'yo? Anak, siya na ba ito? Opo tay, siya na po yan. Napakagwapo naman ng aking apo. Halika nga rito sa lolo. Hinehele daw ng tatay ni Lolo yung kanyang anak na si tatay. Tuwang-tuwa raw ang dalawang matanda. Nang dahil doon, nasabi pa raw ng dalawang matanda nang dahil sa nabigyan na sila ng apo, ay pwede na raw silang pumanaw. Nalungkot naman ang Lolo nang marinig niya yun. Kaya ang sabi ng Lolo, "Tay naman, hindi pa nga lumalaki yung anak ko. Yan na sinasabi nyo. Huwag nga kayong ganyan. Hindi maganda yung ganyan." Anak, nadadala lang kami sa tuwa ng nanay mo. Pasensya ka na anak. Kahit natay, hindi dapat ganun. Hindi dapat kayo nagbibiro ng mga ganyan. Masamang salita yun eh. Sige anak, hindi na mauulit. Kinabukasan, masayang ibinalita ni Lolo sa babae na nanay ng tatay ko na nabawi na si tatay sa mga aswang. Madaling nagtungo roon ang lolo, kaya lang hindi natuwa yung side ng lola namin. San mo dinala ang aking apo? Po, nandun lang po sa bahay. Bakit hindi mo siya inuwi rito? Kasi po, gusto rin pong makita ng tatay ko. Ganun ba? Dalhin mo rito ang aking apo. Ngayon din, Dek. Opo. Kinuha ng aking lolo si tatay. Dinala si tatay sa side ng aming lola hanggang sa nang makita ito ng aming lola. Ang wika pa raw, Commander. Wala kang silbi. Hinahayaan mong makuha ng ibang tao ang aming apo. Binawi ko nga ho yung anak ko sa kanila eh. Hindi pala alam ng side ng lola namin na yung kumuha sa tatay ko ay mga aswang. Mabuti na lang daw ay may bayag daw ang aming lolo. May tapang upang bawiin ang aming ama. Commander JH, hanggang dito lang po muna ang first part ng kwento na ito. Asahan mo po na isusunod ko agad ang susunod na kwento. Okay guys, narinig nyo naman ano, na meron daw itong part 2. Mukhang maganda no. O siya, bati muna tayo. Binabati ko po si Jaylene Isidro. Ayan. At si Gilbert Aranyes Heta Queen 07. At si James De La Cruz. Walter White IB Standian, Malidon Asmi, Pedro Tampos, Rico Benguillo, Mali Senilio from Jordan, Predo Baleser, Joan Oledan, Globina Perales from Himlayan City, Negros Oriental, Tian Evangelista, Genevieve Barrientos at si Josephine Barrientos, Taduran from Aklan. Okay, sunod si Neil Mark Boroy, Junjun Daguok, Carlo Dolyante, Ryan Merhan, at si Kanaw Chuyuri, Annabel Apilyado, Rosie Demesa, Names Lee, Ben Bididos, Balabagan Ayamel, Jeneline
magulab na, ay na naman siya. Erwin Moreno at si Giovanni Jr. Iwayan at si Nixon at Atentico Vlog. Nabubul na. Ishi Kagiro, Sam Palalabs, Teresa Pacheo Victorio, Remilin Kaskayan, Felix Guapo, Guillermo Gintabano. Gintabano, okay? Adrian Tulog, Emeline Medrano, Alisangaw Max Gilbert Castino Jr., Palmores Ronnie, Elton Nunez from Cebu, Mandaue City, Maria Perez, Alma Lipon, Manny Castrens, J. Lord, Chris Quintas, Benedict Sagalang, at si Ate Badit 32, Taiwan. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat. Abangan po natin ang part 2 na ito. Isiningit ko lang po kasi makulit po yung sender natin. Sabi niya, June pa raw po ito nung nakarang taon na naisend niya sa atin na hanggang ngayon hindi ko pa rin po nababasa. Tiyak na meron na po itong part 2, hindi ko lang po siguro na open pa o siya. Abangan niyo po yung susunod na kwento at maraming salamat sa inyong lahat.